Magandang araw, ako po si Teacher Che. Kumusta ka? I hope you are safe and healthy. Sa video ito ay ipagpatuloy natin ang talakayan tungkol sa ikatlong markahan, ikalawang module ng Araling Panlipunan 7 tungkol sa Paggalugad at Pagtuklas ng Mga Bansang Kanluranin sa Timog at Kanlurang Asya. At ang ating talakayan ngayon ay nakabatay po sa most essential learning competency na nasusuri ang mga dahilan at paraan ng kolonyalismo ng mga Kanluranin sa unang yugto noong ika-16 at ika-17 siglo pagdating nila sa Timog at Kanlurang Asya. Ngayon ay magkaroon muna tayo ng balik-aral tungkol sa ating tinlalakay noong nakaraan. Sabihin lamang kung ano ang tinutukoy ng bawat pahayag. Una, ito ay salita na ibig sabihin ay muling pagsilang. Nagsisimula sa letrang R. Ano kaya ito? Tingnan natin. Ayan, tama. Ang sagot ay Renaissance. Correct. Good job at hindi mo nakalimutan. Pangalawang bilang. Ano ang tawag sa isang prinsipyong pang-ekonomiya na umiiral sa Europe na kung may maraming ginto at pilak, may pagkakataon na maging mayaman at makapangyarihan ang isang bansa? Ano kaya yun? Nagsisimula sa letrang M. Tingnan natin. Tama ang naisip mo. Ang sagot ay merkantilismo. Very good. Number 3. Ang lugar na ito ay isang Asyanong teritoryo na pinakamalapit sa kontinente ng Europe. Ito ang nagsilbing rutang pangkalakalan mula Europe patungong India, China at iba pang bahagi ng silangan na napasakamay ng mga Turkong Muslim o ng mga Ottoman Turks noong 1453. Nagsisimula sa letrang C. Tingnan natin. Ayan, tama ang naisip mo. Ang sagot ay Constantinople. Ang Constantinople ay matatagpuan sa Turkey sa kasalukuyan. Good job, very good, at hindi mo nakalimutan ang ating tinalakay noong nakaraan. Ngayon ay ituon mo ang iyong atensyon dito sa larawan. Ano ba ang nakikita mo sa larawan? Tama, may mga tao at may parang lumang mapa na kung saan meron silang mga knife o kutsilyo. Dinidivide nila kung saang parte ang sa kanila. Ngayon ay tingnan natin kung ano kaya ang kaugnayan ng larawang iyon sa ating talakayan ngayon. Simulan na nating talakayin ang tungkol sa Paggalugad at Pagtuklas ng mga bansang Kanluranin. Pag sinasabing Kanluranin, ito yung mga bansang matatagpuan sa kontinente ng Europa. At matatandaan natin na pinangungunahan ng Portugal at Spain ang paghahanap ng mga rota. Maraming manlalayag na Portuges ang naglakbay, ngunit ang pinakamahalaga sa lahat ay ang paglalakbay ni Vasco da Gama sapagkat nalibot niya ang Cape of Good Hope sa dulo ng Africa na siyang magbubukas ng rota patungong India at sa mga islang Indies. Ayan si Vasco da Gama. Ngayon ay isa-isahin na natin ang mga bansang Kanluranin na tumuklas at kumalugad sa mga bansa sa Asya. Una nating talakayin ang bansang Portugal. Nang dahil sa rotang natuklasan ni Vasco da Gama, medyo napunta sa Portugal ang mga piling lugar sa Asya. Isa sa mga bansa na napuntahan o nagalugad ng bansang Portugal ay ang Kalikot India or ang India. Maliban sa India ay nasakop rin ng bansang Portugal ang Macau sa China at naging sakop rin ng Portugal ang Moluccas sa Indonesia noong unang yugto ng kolonyalismo at nagkaroon din siya ng protektorado sa
Oman. Ngunit noong noong 1580 ay nasakop ng bansang Spain ang Portugal sa loob ng 6 na taon. Sa paglaya ng Portugal mula sa pananakop ng Spain, ang kanyang mga sinakop ay napunta na sa mga bansang England at saka France. Dito naman tayo sa bansang Spain. Natalakay na natin noong nakaraan na ang Spain ay gumalugad sa mga bansang matatagpuan sa South America dahil sa Treaty of Tordesillas at naging sakop rin ng Spain ang ating bansang Pilipinas. At puntahan naman natin ang kapitbahay ng Spain. Medyo kapitbahay. Malayo-layo na pala. Ang Spain at Portugal pala ang kapitbahay. Ngayon ay puntahan natin, ang bansang England. Ang England naman ay nagkaroon din ng maraming kolonya sa mga bansa sa Asya. Naging isa sa mga bansa na naging kolonya ng bansang England ay ang India, kung saan nagtatag ito ng British East India Company. Maliban sa India ay naging protektorado rin niya ang bansang Bahrain sa kaunting panahon lamang. Dito naman tayo sa bansang France. Ang France naman ay nagtayo rin ng French East India Company sa bansang India. Maliban sa India, lalong-lalo na sa Pondicherry, Chandamagori, Mahi at Karikal, India ay naging kolonya din ng France ang Quebec sa Canada. At maliban sa England, France, Portugal at Spain, nakipagkompetensya din o gumaluga din ang bansang Netherlands. Naging kolonya ng bansang Netherlands ang bansang India, kung saan nagtayo rin sila rito ng Dutch East India Company. Maliban sa India, ay naging kolonya rin ng Netherlands ang bansang Indonesia o ang East Indies noong unang yugtong ng kolonyalismo, 16th century to 17th century. Kung napapansin mo, wala masyadong mga bansa sa Kanlurang Asya ang nasakop ng mga Kanluranin noong unang yugto. Dahil matatandaan natin na sa unang yugto ng imperialismo at kolonyalismo sa Kanlurang Asya ay hindi pa nagkaroon ng interes o hindi pa nagkaka-interes ang mga Kanluranin dahil ang mga bansang ito sa Kanlurang Asya ay sakop pa ng mga Turkong Ottoman o di kaya ng Imperyong Romano. Good job! Nakikinig ka at nanonood hanggang sa dulo. Maraming salamat for staying. Ngayon ay magkakaroon tayo ng kaunting activity. Ang gawin lamang natin ay punan ang talhanayan at isulat sa unang kolum ang mga bansang Europe na nanakop at sa kaliwang kolum naman ang mga bansang Asyano na nasakop nila. At kung isa-isahin natin ang mga bansang Kanluranin na sumakop sa mga bansa sa Asya ay una, Portugal, correct, Spain, tama, England, France at saka Netherlands. Ngayon, balikan natin kung ano yung nasakop ng bansang Portugal. Ano kaya iyon? Very good. Ito ay bahagi ng India. Nasakop rin ng Portugal ang Moluccas at naging protectorate niya ang Oman. Good job! At hindi mo nakalimutan, ang Spain naman ay nasakop niya ang bansang Brazil, mga bansa sa South America at ang ating bansang Pilipinas. Tama! Ang England naman ay nagkaroon siya ng British East India Company sa India. Naging protectorate niya ang bansang Bahrain sa medyo kunting panahon lang. Correct. Ang France naman ay naging sakop niya ang ilang bahagi ng India
ang bansang Lebanon at ang Turkey sa kaunting panahonan din. At ang Netherlands naman ay nagkaroon din siya ng Dutch East India Company sa bansang India at nasakop niya ang East Indies o yung Indonesia sa kasalukuyan. Good job at nasagutan mo ang ating activity. Napakagaling mo. And thank you so much for staying. I hope you have learned something from this video. And if you have comments or suggestions or questions, kindly comment it down in the comment section below. Thank you so much, and please don't forget to hit the like as well as the subscribe button for more educational videos. Thank you for staying and thank you for watching. Blessed day ahead.